What's up mga trupa? Andito kami sa Windland Tower sa Cebu City. So dito kami nag-stay sa first night namin. Maganda rin dito sa may pinag-stayan namin kasi nakikita namin yung city. Tapos nakikita pa namin yung mga bundok. Let's go. Hintayin namin dumating yung rental na motor. So yung mga girls, dito sila sa Bayos. Maghanap lang kami ng beach somewhere sa south. Umalis na din kami agad sa Windland kasi medyo tinanghali yung take-off namin. So ang plano namin is pumunta muna ng TCH. Check brakes kayo. Sa akin kumakalog yung headset bearing. Sige. Ahangin lang ako mga trupa, medyo malambot yung mga gulong. Natakpan pala to. Kanan. Sa mga tropa kakanan na lang kami, TCH na kami. Itong TCH mga tropa, Trans Central Highway. Madami nagmumotor dito lalo pag weekends. Maganda kasi yung daan at saka yung view. Parang marilaki nila to dito. Trans Central Highway. Let's go my boys. Asa. Bro, ay sarap na mga rito. Bam, atomic bomb. Siguro mga ano pa to, 10 kilometers pa dire-diretso. Ayun. Sisilong na tayo anytime. Yun, nice trip yung hinintuan nila na yun, no? Parang sarap huminto rito habang V. Kasilong. Oh, ha? Boom, ADB. Ito yung mga motor na ginamit. Ito yung ADB ni Bambam. Ito yung sa akin, white na click 125. Red araw yung click 150. Doon yung kay Mac, click 150. With the blue heat guard. Overlooking dito mga trupa, nakikita namin umuulan pa sa pupuntahan namin. Kamera! Ito na ba? Ayan! Natapusin niya ng TGH, siyempre niya ng takbuhan niya eh. Ayun. Savior. Fishball na, saka mani. Fishball? Ice cream. Ice cream? Nabili na ubus nila doon? Oo. Lakas pagka Sunday ano. Well, libre ka naman. Ika, tigta 10. Wow, special fishball tol. Baseball. Alright man, TCH merienda. Fishball ni kuya. Fine. Makalembang ka pa boy. Puro mga 30. Bilangin natin, sobra. Mano pa to? Sobra pa to 50. Kung pa yan, ako yan, mga 37. Pagkaya mataas ang mas maliit sa hula mo, bibiling ko lahat yan. 10, 5, Sumbu yata ako tol. 5. Galing ni Kuya Manan Natalo dyan. ko na, 35 na oh. 55? Sige, kuhanin, babayaran ko na lahat yan. Ito, kuhanin ko to. Ito kuya, pamigay mo sa lahat na makikita mo. Mama ako sa wedding kaninang magi. Pongpiak! So wala nang ulan mga trupa, babiyahe na ulit tayo. Kikitain natin sila mga kakain tayo sabay-sabay ng lunch. Grabe downhill na to! Hi! Handa na. Uy. Bangkis. Drive mo maayos. Kain na. Sea grapes, baby? Yeah! Kain na! Ano po? Ano yan boy? Puro sabaw yan pare. Tuna. Pag yung isda biniyak sa dalawa. Tuna. Pork ribs. Ingat guys. So bumiyahe din kami agad niyan. Siguro mga 40 kilometers darating na kami dun sa destination. Gusto sana namin makita yung sunset sa dagat. Kita mo, nagbabangkit mo. Bibigay sila. Bye bye. Ingat.
Pasok. Pasok, JR. Man-made poles. Ganda. Salamat joke. Ito ba ang grupo ng big bike, oh? Hi, baby! Mama! Ako, likabok. Likabok ya, abracadabra. Ay, akala ko may ihi si kuya. Ay, nakaka-trip yun, naiiyan yung kalsada. Cheers ah. Hindi oh. May mamamatay ang bugawin nyo. Minto kayo muna tayo rito. Hindi tayo dyan. Oh, nandun siya si JR, tumatawa. Sisay pa. Lagi sa bali ito, human drones. I'm back. What's up, Durhan? Dumating na kami dito sa may Durhan White Beach Resort. May liwanag pa naman nung dumating kami. Actually, sobrang ganda nga nung langit ngayon dito. Park and let's go enjoy the sunset. Ha? Halika, maghata ng Durhan. Sunset. Yes. Yes! Ganda ng putok ng araw, man. What our view. Thanks guys. Ang ganda. Sepia. Yes. Sepia. It's gonna be a room or night kaya. Sige nga, sundan ka, punta ka dada. Tawagin mo tayo. Ganda ng kulay ah. Cat whisperer. Unang kakamutin mo yung mga part na di niya naabot ng dila niya. Sobrang katagal niya gusto kamutin niya, di niya maabot. Hindi niya nakakamot Sobrang yan ano. Uy, safety lang. Ayan po, nagtatakbo si Romy. Oy! Kung nakatusok doon ano. May corals. Shot po no, for tonight. Go! Wang guma later. Ako ba ipiding kaya? Ina mo. JR, huwag mo anuhin. Natatakot din ako. Ilaw. Naligaw ka, boy. Uy! Tayo nang babasa. Say thank you po yung magulat ko kayo. Bye-bye. Mr. Crab, good night. Ang galing. Bye-bye. Water na siya. Half hour 2,000. 3.5 sa oras. Jet ski. Morning jet ski. Good morning mga Blackpink. Sana nag-enjoy kayo sa concert niya. Contraction. Uy, look at how the shovel is made of. Dito lang siguro ang safe sa linya. Uy, starfish! Baby starfish. Baby star. Wow! Oh. Super baby pa eh. Baby sea urchin. Ayan na, Rice. Ayun na! Saan ka? Sa red or sa green? Green. Oh, mahabol po ang puti. To the corner ang green. Wow, Banking.
Hala na, breakaway na si Green. Overshoot. Na-overshoot si Red. Nagsemplang. O sige, race 2 naman. Breakfast. May libre ba to? Watermelon sugar high. Same. Kaya, live best muna. Best life, best mo. Bye-bye! Yay! Pinapahulang ba sa agad? Cebu! 100 jet ski. Harap na! Look at my driver. Sira ulo ka. Sa baga ako lang ako, sira ulo. Rinig, boom! Napakatagal yung ginawa, 30 minutes ginawa, babato lang pala sa akin. 1G. Ahukit. Let's go! Volleyball naman tayo ngayong hapon mga trupa. Dad, I have a sandy. Yeah, baby. Para champion. Wag na nga. Barepoots kiss. Oh my gosh. Yahoo! Wow! I'm gonna take over. There is a man I know, his name is Mr. Map. Man from UC's car, his face and shirt fits. He works for a last company, I work for Gate. And from UC's whiskers, you know he's a bandit. That same Mr. Mac, Lord, Mr. Mac falling. Mr. Mac falling. You, Mr. Mac. Mr. Mac. Sobrang solve na solve kami rito, napakaraming activity. Tsaka nataon medyo konti yung tao. So uwi na kami ngayon, babalik na kami ng Cebu City. Boys, ano? PCH ulit. Let's go! Let's go! Anong tao? Kenshi. Bahay natin. Ayun, yun.
Mother na kayo? Pwede tumarik sa taas doon, ayun na. Pwede doon, oh, pwede. Mas maganda rin naka-underground para hindi naman mahal. Nice, baby. Go, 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 go. Bulaga. Yes, sir. Pwede na Alfredo, let's go. Ano si Bambang? Mami. Sasalita. And pikak. Pikak. Inga. Akala ko. Cute. Oh, AJ. Sarap eh kayo isda. Bigyan mo isda, bigyan mo tuna. Oo. Ay kabalat ko to ah. Hi, miss. Ingat ka sa drive. Wow! Ganda! Ang ganda! City of Rock! Good boys of Cebu. I ain't coming with too much. Hey! Woohoo! Singapore, pare! Amazing, Cebu! Thank you, Makita. Yeah. Bye-bye, guys. Salamat, bye-bye, Cebu. Yan mga trupa, so babauwi na kami ngayon ng Manila. Happy birthday, Makmak. Ang birthday siya sa aeroplano, mga trupa. Piling na sa gamit, pauwi na sa warehouse. Pleasure, boy. Yeah. Maraming salamat sa Cebu at naging successful at masaya ang adventure namin. Maraming salamat din sa mga nakatapos ng video. Like, share, subscribe mga trupa. Hanggang sa susunod ulit.